Where are we going? We're going to Vegas, baby. Wow. We're going to KWEBANG LAMPAS. Used to be one of the best secrets of Quezon province, baby. So what are we expecting there? Ano, may kuweba, syempre. Pare, may kuweba na may natural formation. Syempre, lagpasan siya. So, kaya nga KWEBANG LAMPAS. Tapos, pristine, almost white beach. Used to be, hindi tinatao yan. Kaya talaga, for ano lang yan mga adventure seekers Pero ngayon, dahil sa mga vlog, travel vlogs, and kilala na. Hindi ko alam kung ano may expect natin ngayon. Sana maganda pa rin yung lugar actually. Kasi mga 2.5, 3 years ago huling punta ko dyan. Ang layo ng ikot pagbangka. Layo nga. Kaya no? Dati puro wala yan pare. Wow. Saan? May mga babae to ba naghahanap ng girlfriend ito Ito mga asawa naghahanap. Ayos pare, hindi matao. Wow. Nice, diba pare? Maganda magdala ng Oo nga. girlfriend. Dito kami mabalik ni JB. Ano JB? Kasi hindi kayo magkasama. Sure. Sino makadate natin? Lahat may kasama kayo. Oo, talaga Dadala ko mga apat. Sa akin lang. Puro lalaki. Oo, kuweba nga. Kuweba ni Eva. Kuweba ni Eva. Buti gumanda uli. Para tayo nasa Palawan. Correct, man. Mini Palawan nga. Paano ba to? Tatalon? Ay, usod pa. Usod pa ni Manong. Okay lang ba kuya? Hindi na kami rumenta ng tambay na lang kami dyan. Oo, saglit lang naman kami. Yeah! Parang nasa Palawan, grabe oh. Oh, JB! Pare, pang prenup mo ulit pag kinasal ka. Oo, hindi na ako papakasal. Wow! It's too late for that. Wow! Oh, ito na base namin. Corals oh. Oh, puro coral. Pwede sa pare, aquarium. Aquarium. Tapos dito white sands. Will you look at that? Wow! Pare, hindi mo kami interview. Pare, ito, may tripod ako na yun. Baka gusto mo Tanaw, yan oh. set up dito. Nice! Grabe, ang ganda ng oh. Ayos, dito, speaker. O pare, habang nagpo-fold ka. Wow! Tatanggalin ko brief eh, gusto ko mapanood. Ayan, swimming tayo. Pwede ba? Pwede bang share tayo dyan? Mauwaw. Ayaw nila. Ilang oras na naman tayo. Pwede yan. Okay, this is like paradise. You can see that. And we're just in Pagbilao, Quezon.
parang wala pa silang accommodations, but I think they have huts. Yeah, wala pa silang mga hotels and stuff like that. And I asked the people, sabi nila wala pa raw silang permit to sell something, but they only have huts. The rent with the bangka there, we rented it 1,500 back and forth. Okay, balikan na yun. Kuwebang? Lampas. So, ibig sabihin nun, tagusan yung kuweba. Tagusan ng kuweba, pero maraming nagsasabi dito ang are ay puting buhangin. Puting buhangin. Yun. Okay, nagrenta ako ng bangka, 1,500, balikan yun. Depende kung saan ka nang gagaling. Depende yan. Okay. Tapos, dito sa mga kubo-kubo na to, paano renta dyan? Bawal pa po dyan. So, wala pang renta. Wala pa po. Bawal pa eh. Bawal pa po kasi for restoration pa po. Restoration pa. So, pwede kami pumunta doon, ganon. Hindi kami pwede pumunta. Yung pinakamayari lang po ng lubog, pasyalan lang po. So pwede lang mamasyal. Parang kasi hindi naman po pwede pagkuhalan yung mga rin, diba? Pero ang nagpasarap natin ito, So, munisipyo ang nagpasara ng area na yan. So ito lang beach area. Sa beach area lang kami pwede mamasyal. Tama ka? Okay. And for the meantime, people are allowed to just roam around a little, but you cannot go to that restricted area. Meron parang restricted area dito. There is a tarp there. You're not allowed to go there. So you can go around here, just walk around, feel the nature for a minimal fee of riding the bangka. Still beautiful, right?
Isa pa! Pala sumat pa tayo. Meron pa. Para ano. Meron pa. Saan ba yan? Dito yan, lalakad ka lang dyan.